Hello mga kapudibis, today kakain po tayo na kinamatisan bangus at meron tayo ditong sausawan toyo na may sili at meron tayong sabaw. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibis, malinis ang kamay namin, mga taong kay Kapampangan. Ang nag-request po ng pagkain natin ay si Lola Leonora Santos. Yes. Ayan, nag-request po si Lola. Nag-message po siya. Sabi niya, kinamatisan naman daw na isda. Yes, kahit anong isda, ito na po. Bangus lang ang available dito sa amin. Wow. Available Oo, social. Available isda ay bangus tsaka tilapia sa palengke. Unang sumot na tayo. Bangus. Siyempre. Yan. Andrea, tumikit. Gusto ko yung mataba para na matakam si Lola. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibis. Lola Leonora, kain po tayo. Manyaman, manyaman. Tamang-tama sa maulan. Baha sa amin. Opo. Kaya manyaman milip sabo. Di makababa. Ako bumaba. Ako lumalabas pa rin ako. Siyempre. Lola, ito sa'yo. Sarap pala ng ganyan. Try nyo na po, masarap po pala yung kinamatisan bangus. Para maiba naman, no? Ngayon mo lang natikman yan. Masarap. Meron din tilapia. Oh.
Matinik lang. Kaya ba? Sarap na. Parang ano yan, sinigang na tilapia. Ay, sinigang na ano. Sa kamatis. Masarap. Try nyo. Hindi naman siya malansa. Hindi ko alam anong nilagay. Ano? Ha? Paano pagkaluto. Turuan mo kung paano nila niluto. Parang nagsisigang ka lang. Kaso lang yung ginamit mong pang-asim, kamatis. Di ba? Masarap po. Yung kinakain kong kinamatisan yung pork, si nanay gusto niya ista. Oo nga naman, no, para maiba naman. Masarap. Ay. Thank you, Nanay Leonora. Shoutout sa'yo, Nay.
Wala yun yan. Yan o, naubos po namin. Tayo lang natin sa PPM. Ayoko kasi nang masabaw yung kinakain ko sa plato. Siya gusto niya masabaw. Ako medyo tuyo yung gusto ko. Sarap. Ay mga foodie bees, naubos po ni BBM ang kinakain at pagkain namin naubos po namin. Masarap po siya. Mga foodie bees, Mga kapudibis, hanggang dito na lang nga po ang aming videos. kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so Thank much you so po. much po. I God love bless. you. We love you.